game natin ay longest breath. Okay? So ito lang po ay parang mahabaan ang dila. Ikaw pa sir, mahaba ba ang dila mo? Medyo. Medyo. Taga-ano ni sir? Taga-saan ka sir? Doon sa piig. Sa piig. Saan piig yan? Sa cruise lang. Sa Cruz Nagalan, Trinidad, kas lang nga nagapo ka trading po siya. At adwado ti impulsa nga tigde 10,000. Siguro si wallet mo ba ikat silopin niya. Ayan si ma'am. Hello po ma'am, kumusta naman po? Taga saan po kayo? Katok po. Ato! okay na imas! At paisoiso! Kung maka-yes naman sila ko. Ay na, sino tinag-yes na kita ma'am? Okay, ma'am, ikaw naman po. Taga saan po siya? Maganda po ng polo checker niyo. Pinaghandaan niyo. Pinaghanda. From San Luis. From San Luis, Baguio City! Wow! Ito si Sir. Ako gusto lang ang babain-bain ka, pahin-bain ka, isukot siya yung mga mukha. Okay, Tagalog ka. O kita po, grabe di supportive friends mo. Taga saan ka, Sir? Tuba. Tuba! Ay natin taga Tuba! Friends mo ba taga Jay? Gandang naman. Ito, Lakers na nga, ang takal na. Nung siguro si Kadali sa Adlati, kulo na isin mo rin. Nangatang-atang na mo, tartarafi kayo. Taga saan ni Sir? Balakbak. Ije, medyo atatayo ka, di mayo ka pa dito na agbarta. Saan mo ingat? May medyo pagbarteran nito. May mayat ka na nga magbartagan, hindi cowboy! Ayun. So ito, ganito lang, sobrang simple lang, okay? Ngayon, sila, longest breath. Magiging timer natin si Miss Jovi or ni Miss Freya na lang. Sino pong pwede dyan? Timer? Okay. Ang may pinakamahabang dila, charot. Ang may pinakamahabang hininga ay siya pong mananalo, okay? So dapat tuloy-tuloy lang siya. Cowboy ta! Hindi pwede yun. Hindi pwedeng mag-stop, okay? So gano'n lang. May pinakamahabang hininga, siya po ang mananalo. Contestant number 1, number 2, number 3, number 4, and number 5. Punahin kita, contestant number 5, okay? Ay na, Jake Pons, may contestant number 5! Handa lang ganyan. Okay, ready ka na ba? Maipakita nung gaano ka habang yung dila. Okay, sige, tsak-tsak, may ganito. Now, and 3, 2, 1! Grabe, ba't kasi nakaabang kayo sa airport? Nag-jet plane mo. Thank you so much, dito ka lang. Kaya may tao, medyo nabarta ka ba? Medyo nabarta ka. Now, let's have Mr. Bland. Ayun. Ready ka na? Ready? Ready? Islang ang granato mo. And 3, 2, 1! Uy, kami na di ba matalo? Ano di ba? Hindi di ba kung cowboy town, okay? Makasaw ka ba? Okay, sige. And 3, 2, 1! Open the Grabe magdadakas pati ungol mo therapy. Kaya mo so. Now let's have man from San Luis. Ready ka na? Ipakita mo nga kung gaano naman kagaling ang mga taga San Luis. And 3, 2, 1! Cowboy Ayun, ganyan lang pala yung din ng mga taga San Luis, ma'am. Now let's have from Itioki na Imas. Okay, ma'am, dito ka dito. And 3, 2, 1! Cowboy Thank you. Grabe kasi nga na-imasa ni Mama. Kasi nga ipikpikit na kayo. Okay, Tata, let's have the final contestant. Jay nagapo training post. Alam naman ang ipamudmud iti 10,000. Kailangan pati price pinuhaan sir. Ayun din, okay. May kalang kita kung gaano kahaba. Titi na taga training post.
And 3, 2, 1. Calm down. Absorb kayo, tita na 3D. Mas ko na ano, talaga nga, manso kayo. Grabe naman ka-react na rin siya. Okay, now. At dati na i-announce tayo, when anak lang na rin siya. No, stay here, okay? And may we call our judges already because in a few minutes we will be resuming the event. Let's have the 5th place. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Okay. So the 5th place goes to Mr. Trinipos! So ikasikat na parang kabilang timuwal. Sito. Okay, thank you so much, sir. Baka ano ba yun? Marami itong mga wallet bag pa. Next! Second place goes to contestant number 2! Mas lang nalaing ka nga, ay, since naka-black ka, mo ba nga black na ikap anti-mosquito? So ikasikat yung anti-mosquito soap! Taklohan ka nga malamlam mo. Well, ayan, thank you so much, sir. Now let's have number 3, third place goes to, ito yung Gcash lang kaagbabain, ni sir. Tatlo kas lang maikat iti hangover. Ikasi ka iti piskaw. Mayat tayo na nga ipapulitin. Well, ayan, nakaka-aggressive pa ba? Nakakapita ka rin. And now, second place goes to Ma'am San Luis. Magbibigyan kita ng sinigang para sa mga kasama mong ma-hangover mamaya. Okay! Maraming salamat po. And now, ang nanalo ay mula ATOK na Imas. Since ang dadaling ti undas, ikasikati kandila!